Kapan namin na-upload. Ini yang lubutan. Yang lubutan. Tumulong lang ako. Yang lubutan. Nagpungan na ito sila. Tingin na to, Lee. Wala pa daw lang. Sarap na. Tingin na ito sa buwan. One more night, wait there. Yasin. Sama nih nanti pertanyaan sama nih nama itu sudah.
Si. Yang pun di lokal itu saya. Yang berapa? Ikut. Tol, di ako mapiya ko kapat. Karo. Mga pakara di na membuhi ka. Nakabigyan na nanaw na mga balagir ka rin may like. Awa. Si.